Hi Marge, sorry kaayo. Nawala ka na ako, matagad ka tong gabi eh. Kaya naaman sila pligod. Ayaw mo kabalag ka, kailan mong duha. Ayaw mo mag-away ha, kaya masakitan ko. Ang sarap gumising sa umaga, ngayon na aamoy na luto ni nanay para tinapay, lalong lalo na. Virginia hotdog, wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko paborito. Basta hotdog, Virginia. I love you Marge, lovely. Ay mga katdog, palihog ko sa pagpalo sa mo ang Facebook page. Dagan salamat.